Hi guys! Welcome back to my channel. It's me, Jo Edoria. So, for today's video, ay gagawin natin yung konsuka. Conditioner plus suka. Pero yung gagamitin ko guys, keratin. Kasi yung cream soap, yun sana yung gagamitin. Ita-try natin kung shiny yung buhok natin kasi sobrang dry naman po guys. Yan, tingnan nyo. So yan guys, merong mga maliliit na buhok. Tapos dami pa akong mga ano dito, yung mga buhok ko guys. Dati kasi may kulay ito. Tapos blackening ko. Ayun, nag-dry siya ng ponggang-ponggang dry. So, itatry natin siya. Kung effective ba talaga. Kasi, meron din akong nakikita na hindi umipik sa kanila. No. And, try natin sa atin kung i-effect. So, let's start. Gagamitin ko keratin na gold. So, dalawa yung gagamitin natin para buong buhok ko talaga yung malagyan. Hindi naman gano'ng kakapal yung buhok ko. Nipis nga lang yung buhok ko eh. So, ayan. Keratin plus na gold. Itong suka. Ayan. Silver swan. Kung wala kayong silver swan, yung dato puti or kahit anong suka guys, pero ito yung gagamitin natin kasi wala ibang suka. And syempre ang ating kutsara, tas ito. So ito na lang yung lalagyan ko, wala ko sa kung ibang paghahalo. So yan. So, ilagay ko lang siya guys. Sana i-effect siya sa atin yung isa. So guys, ang bango niya. Natin siya ng suka. So, 2 kutsara lang yung ilalagay natin. Okay guys, lagyan na natin. So, yun, hahaluin na natin siya. So, hindi siya matapon kasi ang liit lang talaga ng lalagyan natin. Wala kasi akong ibang lalagyan. More halo. So, haluin lang natin siya ng bonggang-bongga para mag-ano yung... A few minutes later. So, ayan guys. Ayan. Tapos na natin siyang ihalo at lagay na natin siya sa buhok natin. Sana ma-i-effect. Tatalin na ako ng buhok. Wala kasi yung ipit ko kaya ito na lang. Ayan guys, maglalagay na tayo. So, kakamayan ko na lang guys para mas madali. Bango pa rin niya guys. Para hindi tumalab yung suka. Sana maganda yung resulta. Oh no! Ito siyang basain talaga. Ramihan ng paglagay.
naman. Mahirap kapag hindi ipit yung tali. Sobrang nipis lang talaga ng buhok, guys. Yan. Tapos, dry pa. Tali lang natin siya dito. Para... So, damihan natin paglagay para mas maganda yung effect. Ito na lang yung hindi ko pa nalagyan. Diba? Nipis lang talaga ng buhok. Dito guys, gawin natin kasi ang daming tumata yung buhok eh. So, ayan siya guys, oh, madami pa siya. Para to i-try, sana maging success, sana effective. Kamay ko guys. Ito na lang yun guys natira. So, ayan guys, tapos na natin ilagay lahat. At yan, kita nyo naman, sobrang basang-basa yung buhok ko. Kasi nalagyan talaga lahat ng... And tingnan nyo yung kamay ko. Oh no! Kapasta ko lang yung buhok ko. And yun siya ng plastic. Tatalian ko na lang siya. Para hindi lalabas yung buhok natin. So, yun guys, tapos na, and aantay lang tayo ng 30 minutes bago natin siya banlawan, bago tayo maligo. So yun guys, tapos na yung 30 minutes, and yan, babanlawan na natin. Maliligo na ako guys, and babayaran ko kayo mamaya kapag tapos na ako. So yun guys, tapos na ako maligo, and papatuyan ko lang siya. Tignan ko kayo kapag tuyo na po siya. I'll be right back. 2,000 years later. Hi guys! So, ayan, ito na po yung result now. Hindi naman siya ganun ka-shiny. Ayan. Pero buwas-buwasan po yung mga tumatayo kong buhok kanina. And, ayan. Bango pa din siya guys. Ayan, naamoy yung suka. So, ayan na. Hindi siya ganun ka-shiny talaga. And, depende naman kasi yun kasi paiba-iba naman tayo ng buhok. No? Hindi tayo magkapareho ng buhok. Kung maganda yung effect sa inyo, yun kasi yung effect sa akin. So, bago ko end yung video, don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para lagi kang updated kapag meron akong bagong upload na video. So, yun lang guys. Thanks for watching.